ng mga nagbabagang balita. Estudyante, timbog sa kinasang bypass operation sa Naga City. Juice sa vape na marijuana flavor, nabawi sa suspect. UV Express nabagsakan ng puno, isang pasahero patay habang 7 sugatan. Danyos sa sektor ng agrikultura sa Bicol Region, pumalo na sa 44 million pesos. At Laika B, wagi sa Wish USA Open Mic Contest. Magandang gabi. Narito ang mga mainit na balita sa Camarines Sur. Himas rehas ang isang estudyante matapos matiklose kinasang bypass operation sa Naga City. Suspect, nakuhanan pa ng juice ng vape na ang flavor marijuana. May ulat si John Amador. Positibo ang isinagawang bypass operation ng mga tauhan ng Station 2 ng Naga City Police Office pasado alas 10 ng gabi nitong Lunes, July 28 sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City. Ang suspect, 20 anyos na kinilala sa pangalang Kim, estudyante at residente ng Sonto, San Antonio, Pili, Camarines Sur. Nagkaroon po tayo ng positive bypass operation kagabi dyan sa may Villa Virginia Subdivision, Concepcion, Pequeña, Naga City. Meron po tayong estudyanteng na aresto na nakuhanan natin po siya ng isang pack ng hininalaang marijuana. Maliban sa marijuana, ikinabahala din ng mga otoridad at ng punong barangay na nagsilbing insulating witness sa operasyon matapos mabili din sa kanya ang isang vape device na may lamang marijuana oil o juice. Inaalam pa kung saan ang source ng suspect ng marijuana at vape juice na marijuana flavored. Nahuli natin na may daladala pong isang bag na shabu and marijuana pala po. Sorry, marijuana po. Tapos yung vape po na ang flavor po is marijuana. Nakuhanan po natin siya ng vape and yung marijuana juice nga po, yung oil din na ngayon nga po yun yung tinututukan natin dahil may mga nakuha nga po tayong information na talamak na daw po yung marijuana juice or oil po dito sa Naga. Street level individual o baguhan pa lamang sa pagtutulak ng droga ang suspect. Sa mga wag na po kayong mag-try dito sa Concepcion Pequeña dahil lagi po kaming nakaantabay and lagi po kaming mahigpit po ang aming patakaran when it comes sa droga. So ayaw po namin yan and pati ang mga kapupulisan po natin, grabe po ang kooperasyon dito sa Concepcion Pequeña. Actually po, nung barangay coordination ko pa lang po talaga, sabi na po talaga ni Kapitan Mendoza na gusto niya daw po parating may bypass operation, lalo na sa lugar niya. And siya po talaga is nagvo-volunteer na siya ang maging mandatory witness. Kaya sobrang pasalamat po ako kasi ramdam na ramdam po natin yung suporta ng barangay. Kasi minsan po, never pa po akong nakapag-bypass operation na ang mandatory witness is yung barangay captain mismo. Nasa kustodiya na ng Naga City Police Station 2 ang suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. John Amador, CSN. 2 drug den ang sinalakay ng mga otoridad sa magkahiwalay na anti-illegal drug operation sa Legazpi City at Daet, Camarines Norte. Higit sa 300,000 pesos na halaga ng droga na samsam sa sinalakay na drug den sa Legazpi. May ulat si Regine Bue.
Hindi na nakapalag pa ang mag-amang ito at 3 pa umano nilang kasamahan matapos salakay ng mga otoridad ang isang drug den sa Purok 3 Barangay Oro Site, Legazpi City. Kinilala ang mga suspect na sina Ricardo, 59 anyos, at ang anak nito na si Eric, 31 anyos, kapwa drug den maintainer umano at kabilang sa listahan ng mga high-value targets ng PDEA. Kasama rin sa naaresto ang mga drug den visitors na sina Mary Rose, 43 anyos, Joshua, 25 anyos, at si Ronald, 37 anyos. Haloy-haloy po ini ma'am, haloy-haloy ta po ining tig-observe. Ang hinatang ginibudigdi, validation mo na, tapos naghahanap kitang until na nakahanap kita sarong confidential informant na laog duman and na-introduce ang satuyang agent, iningan satuyang undercover agent. So, kang nakalaog na po ang satuyang undercover agent, dumana po kita nag-start kang pag-case build up issue. Sa operasyon na, kumpiska ang higit sa 50 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng humigit kumulang 300,000 pesos. Nakuha rin ang ilang drug paraphernalia at mark money. Ayon sa PDEA, matagal nang ibinabato ng mga residente ang ulat tungkol sa laganap na bentahan ng droga sa bahay ng mga sospek, kaya't itinuturing itong high-impact operation. Hindi po ang kulog ipayo ni barangay captain dyan sa Orisite, and at the same time, iba pang sarong barangay captain na nagkukulog ba ang payo dyan kasi nga naglalaog man dyan sa iyang barangay. Duman pa lang mailing ta na nakulaon ang epekto ka sa community, especially na duwang barangay ang apektado. And itong pagka-dismantle mo kang drug den, isipon mo na bawasan ka na naman sa drug den, bawas na naman ang gabitan kang illegal na droga. Iyon po yan, ma'am, ang tigsasabi ko kami na ang pag-atake sa illegal na droga, balanse, duman sa Daracula, and at the same time, ligdiman sa mga barangay level. Samantala, 3 high-value targets ang naaresto ng PDEA Camarines Norte matapos salakay ng isa rin umanong drug den sa barangay 4 Mantagbak, Daet. Tinatayang 11 gramo ng shabu ang nasamsam kasama ang mga drug paraphernalia at bypass money. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya ng mga otoridad ang mga naaresto at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act 2002. Regine Boy, CSN. Dead on arrival sa ospital ang isang pasahero ng isang UV Express matapos mabagsakan ang sinasakyan nitong sasakyan ng puno. 7 iba pang pasahero sugatan. Narito ang ulat. Isang pasahero ang patay habang 7 ang nasugatan matapos mabagsakan ang sinasakyan nitong UV Express ng isang malaking puno sa Legazpi City. Nangyari ang insidente bandang alas 11 ng umaga nitong Hulyo 28 sa kahabaan ng Maharlika Highway, Purok 3, Barangay Padang, Legazpi City. Habang binabaybay ng UV Express ang naturang kalsada mula Bakakay patungong Legazpi, lula ng 17 pasahero nang biglang bumagsak ang isang malaking puno mula sa isang bakanteng lote at tumama sa likurang bahagi ng sasakyan. Batay sa investigasyon ng kapulisan, mahina na ang kapit ng ugat ng puno sa lupa na nakatanim sa isang pribadong lote. Higit 3 metro ang layo sa kalsada. Iniuugnay rin ang pagkabuwal ng puno sa malakas na hangin dala ng habagat at pag-uulan sa lungsod nitong mga nagdaang araw. Well, yung accident yung pagkabuwal ng puno is because po sa matinding hangin na naranasan na malakas na hangin, naranasan namin dito sa may lalawigan ng Albay, lalagpat dito sa particular sa lungsod ng Legazpi. Kaya nangyari po yung pagkakabuwal ng puno ng tabok. At paliban po dyan, mayroon tayong mga nakarang araw na medyo solid yung ulan. So possibly siya po ang isa rin sa natilan, medyo nagpahita ng pagkakalikit niya sa lupa. Na kaya nang maghangin, tinding hangin, yun na po, kaya lamito na po yung puno na tabog, saka napakaina sa mga kasi kung ano. Isang 21 anyos na estudyante ang nasawi matapos mapuruhan sa ulo. Naidala pa sana sa ospital ngunit hindi na umabot pa ng buhay. On the part ng mga mga driver natin, dahil mararanasan siguro yung mga malakas na paghangin, dito sa bahagi ng Albay ay within mga 2-3 araw pa. So paalala na lang po natin sa mga motorista
na triplihin yung pagmamasid sa kanyang daraanan para maiwasan ang mga ganitong kaparehong uri ng aksidente. Sa kasalukuyan, patuloy pang nagpapagaling ang mga nasugatan habang naiuwi na sa naiwang kaanak ang bangkay ng nasawing biktima. Regine Boy, CSN. Matapos ang mga pag-uulan itong mga nakaraang araw, naobserbahan umano ng mga tauhan ng Edmero Clinic ang pagdami ng mga outpatient na nagpapakonsulta sa kanila na nakakaranas ng iba't ibang sakit na may uugnay sa pabago-bagong panahon. Kung ano yan, alamin sa ulat ni Darlene Nastruyo. Matapos sa mga pag-uulan dala ng sunod-sunod na bagyo na sinabayan pa ng habagat, naitala ng Edmero Clinic ang pagdami ng mga pasyente na nagpapatingin dahil sa iba't ibang karamdaman. Ayon kay Dr. Thomas Moll, karamihan sa mga nagpapacheck up ay may mga multisystemic conditions gaya ng hypertension, diabetes at iba pang chronic illnesses. Ngunit kapansin-pansin din ang pagtaas ng kaso ng mga sakit na konektado sa malamig at maulan na panahon tulad ng sipon, ubo at lagnat na dulot ng mga rhinoviruses o karaniwang common cold. Yung mga ganitong kaso naman, usually self-limiting, self-limited lang. So nawawala naman siya on its own, siguro within 4 to 7 days. Simula nang bumuti ang panahon, dagsa ang mga residente sa kanilang klinik. Mula sa dating 100 to 150 patients kada araw, umakyat ito sa 200 to 240 patients. Karamihan sa mga ito ay mga nagkaroon ng sipon, ubo at mga batang nagsisimula ng pumasok muli sa eskwela. Isa sa mga dumulog sa klinika ay si Catherine Samper Clores ng Barangay Concepcion Grande, Naga City, na akay ang kanyang anak na si Christian J.C. Orolfo na ilang araw nang may dry cough. Pachikapan ko po sa abo po, kaya tirangal daw na, day naghahali. Tapos tigpa para painom ko na siyang herbal na oregano. Day po siya. Kaso kaya ang abo niya kaya may klema, dry po siya. Kaya po pachikapan ko po sa inyo. Nagpasalamat siya sa pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Elray Villafuerte, katuwang sina Congressman Luigi Villafuerte at Congressman Migs Villafuerte. Salamat po, Gov. Elray and Luigi and Migs sa libreng check-up po digdi sa Capitol. At salamat sa Indo na nagkaigong trabaho digdi sa ang abong ko. Nagbigay naman ng paalala si Dr. Moll na iwasan ng matagal na pananatili sa matao at kulob na lugar at uminom ng maraming tubig, magpahinga at agad kumonsulta kung hindi gumagaling ang sintomas. Darlene Lastrulio, CSN. Umaabot na sa higit 44 na milyong piso ang halaga ng danyos sa sektor ng agrikultura sa Bicol Region dulot ng mga nagdaang sama ng panahon. Danyo sa sektor ng agrikultura, pinahambahang madagdagan pa. May ulat si Eli Balbin. Tinatayang aabot sa 44 milyong halaga ng danyo sa sektor ng agrikultura sa Bicol Region matapos ang naging epekto ng sunod-sunod na sama ng panahon at habagat. Mga palayan ang halos nakapagtala ng danyos na karamihan nalubog sa tubig at pinadapa ng malakas na hangin. Ang initial assessment ng DA Bicol po, umabot na sa 44 million yung damage sa agrikultura. Ang pinakamalaki yung sa bigas, sa palay, 39.8 million sa dalawang probinsya ng Albay and Camarines Sur. Sa Albay ang malaki, 26.7 million pesos yung damage, and sa Camsur naman 13.1 million yung damage. Ang total number na affected, pero kasama na dito yung corn, high value crops, and livestock and poultry, fisheries. Total farmers affected 3,767. Pinayuhan ng ahensya ang mga apektadong magsasaka na magsumite ng kanilang damage assessment report sa kani-kaniyang city o municipal agriculture office upang mapadali ang pagtulong at distribusyon ng asistensya. Naglunsad din ang DA Bicol ng loan at subsidy program upang makabangon muli ang mga naapektuhang sektor. Meron din tayong pautang dun sa Agricultural Credit Policy Council. Ito yung agrinegosyo na up to 300,000 ang pwedeng ma-loan ng mga individual na nakarehistro sa RSBSA. And sa naman, mga association and cooperative, up to 15 million ang pwedeng ma-loan.
as long as magne-negosyo and 6 years to pay without interest. Inaasahang tataas pa ang numero sa danyos ng agrikultura dahil sa nagpapatuloy pa ang assessment ng Department of Agriculture sa epekto ng sama ng panahon sa Kabikulan. Eli Balbin, CSN. Tatlo ang sugatan sa salpukan ng isang SUV at armored van sa Pili, Camarines Sur. SUV may iniwasan umanong sasakyan na dahilan ng pagsalpok sa naturang sasakyan. May ulat si Eli Balbin. Sugatan at nagpapagaling pa ang driver at dalawang sakay ng SUV na ito matapos makasalpukan ng isang armored van sa kahabaan ng Maharlika Highway sa San Jose, Pili, Camarines Sur tanghali nitong July 28. Patungo umanong Naga City ang SUV habang patungo naman sa direksyon ng Pili ang armored van nang bigla na lang salpukin ng SUV ang armored van. Halos mayupi ang SUV na ito na nasa likuran ko. Matapos itong makabanggaan ng isang armored car sa kahabaan ng Maharlika Highway, Barangay San Jose, Pili, Camarines Sur. Ayon sa mga nakasaksi, may kabilisan ang takbo ng sasakyan na ito. Kahapon po, around 10 a.m., mag-11 a.m. po yon. Etong Toyota Rush, tapos yung Armor po, nagbanggaan sila. Tapos, eto kasing yung Toyota, medyo kinain yung line po. Tapos, sabi daw po nung sakay nung Armor, sabi yung driver daw po nakatulog, nakaidlip. Ayon kay Police Captain Lisa Jane Altesa, Public Information Office ng Camarines Sur Police Provincial Police Office, posible umanong may iniwasan na sasakyan ang SUV na naging dahilan sa pagbangga sa armored van. Siguro may iniwasan na bihikulo o maaaring may iniwasan na lubak na parte. Hindi natin ma-sure kung ano ang pinaka-reason talaga. Basta ayon sa report, nag-encroach ito sa kabilang lane kung kaya nagkaroon ng collision with the armored vehicle. Paalala ng kapulisan sa mga motorista na huwag ugaliin ang pagmamaneho ng nakainom upang maiwasan ang aksidente. Paalala lang namin sa mga driver at motorista, kapag po kayo ay nakainom, huwag na pong mag-drive. At kung kayo po ay magdadrive, huwag po kayong uminom. And sana po ay maiwasan din po natin iwasan din natin yung mga aksidente kung tayo po ay sumusunod sa batas trapiko. Eli Balbin, CSN. Sunod-sunod ang naging suspensyon sa eskwela at trabaho nitong nagdaang linggo dahil sa sunod-sunod na bagyo na sinabayan pa ng habagat. Kaugnay niyan ay in-extend ng Bureau of Internal Revenue o BIR ang pagsusumite ng tax documents. May ulat si John Amador. Nang dahil sa mga pag-ulan dulot ng sunod-sunod na bagyo na sinabayan pa ng habagat, sunod-sunod rin ang mga araw kung saan sinuspinde ang pasok sa paaralan at trabaho dahil sa sama ng panahon. Kaugnay nito, in-extend ng Bureau of Internal Revenue o BIR ang pagsusumite ng tax documents na may deadline nitong nakaraang linggo. Ipinapaalam sa publiko ng kawanihan ng Rentas Internas o BIR na epektibo pa rin ang ibinabang Revenue Memorandum Circular 075-2025 ni Commissioner Romeo D. Lumagi ng ahensya na nagbibigay ng extension ng pag-file ng mga tax returns at pagbabayad na may deadline nitong July 25. Last July 23 po, nagkaroon kami ng Revenue Memorandum Circular number 75-2025 and 77-2025 extending several deadlines na magjujulas July 25. Oo, ito ay response din ni BIR dun sa naging epekto ng bagyong Krising, Dante, Emong, na may mga areas na hindi talaga directly hit by the typhoon pero affected by heavy rainfall. Ayon pa kay Encinas, hakbang umano ito upang mabigyan ng dagdag panahon ang mga taxpayers na naapektuhan ng mga nagdaang sama ng panahon. Priority pa rin naman kasi na yung safety ng bawat taxpayer. So, yung purpose and intention talaga ng RMC is to prioritize the safety of every taxpayers na magbabayad, going to the banks and also yung pag-file. Though may mga mode of transaction na tayo or mode of payments na online, partly the areas affected, walang kuryente, yung mga internet, intermittent yung connection. So para magkaroon ng
enough time and also yung leniency doon sa pagbayad ng mga taxpayer, yung RMC yung sagot doon. Ang mga taxpayers na may deadline ng July 25 ay mai-extend hanggang July 31 dahil sa ibinabang Revenue Memorandum Circular. Pinapahalagahan ng BIR ang bawat taxpayers, gayunpaman pinapaalalahanan pa rin ang pagbabayad ng tax sa tamang panahon upang maiwasan ang anumang aberya. Even before po, prior nung weather disturbances or yung iba pang calamity, yung pandemic, nagkaroon din tayo doon ng time na yun ng mga extension ng deadlines. Hindi lang talaga ang priority ni BIR is collection, priority din namin yung safety ng mga taxpayer. Paalala lang din namin sa mga taxpayer with this leniency po, i-grab natin yung opportunity na to pay on time and wag nang pay beyond the due date kasi syempre after due date laging may increments kasama na yung surcharge, interest. Jan Amador, CSN. Loud and proud na winagayway ng conservative artist na si Laika B ang Pilipinas matapos itanghal ito bilang Queen of the Pop sa Wish USA Open Mic Contest. Sa kanyang powerful voice, ipinamalas ni Laika B ang talento ng mga Camarinense. Matapos ang kanyang pagkakatanghal sa Wish, tutungo naman si Laika sa Hollywood para sa isang special performance sa Wish Bus USA. Labis naman ang tuwa ng pamilya at sumusuporta kay Laika B dahil sa tagumpay nito sa ibang bansa. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Gamser News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.